So, welcome to episode 26, Facebook for Seniors. No, paano ba nag-evolve or nagbabago ang Facebook, no, para sa ating lahat at sa mga seniors? Okay. So, according to the researchers from the Penn State University, no, yung research nila is based on the study and analysis of an online survey of about 202 Facebook users who were more than 60 years old. Okay? So sabi dun sa research, no, resulta ng research ay the actions that older adults take on Facebook may be more important to their user experience and well-being than their overall use of the site. So, ibig sabihin, pasimplihin natin yung ibig sabihin. Ibig sabihin, kung ginagamit nyo ng tama yung Facebook, nagkakaroon kayo ng positive experience, no? Na magbe-benefit ang inyong well-being. Pag sinabi nating well-being, that is the state of a person, no? Kung they are comfortable, healthy, or happy. So, kung ginagamit nyo ng tama yung Facebook, no, it promotes proper well-being. Diba? Okay, so next slide. So, how do you use Facebook? So, sabi nila, ayan, to have a feeling of competence, nakakatulong yung pag-post ng photos. No? So, paano yung mga senior citizens na hindi marunong mag-post ng photos sa FB? Diba? So, hindi nila na ma-maximize, hindi nila na-utilize yung paggamit ng Facebook. Also the benefit or the effect of uploading a photo, no, in Facebook, diba? So, whenever you post a photo based on their research, no, it promotes the feeling of competence. Pag sinabi natin competence, it's the ability of a person to do something successfully, diba? Magkakaroon tayo ng parang positive feeling of, yes, I was able to do it, no? Diba? Parang nakatapos tayo ng task. Ayan. So, another benefit, effect is the feelings of autonomy and relatedness. Pag sinabi natin yan, autonomy means self-government diba? Self-government. Yung relatedness, ibig sabihin naman, is connection, no? So, ano yung mga Facebook activities na nagpo-promote ng mga ganitong feelings? These are profile customization and commenting, no? Ayan. So, tandaan nyo po yan. So, again, kung ginagamit nyo ng maayos yung Facebook, you will receive these benefits or feel these effects. Ayan. Okay. What else, no? Your overall use of Facebook. Pag sinabi natin overall, paano ba ginagamit ang Facebook sa pangkabuuan? Kanina pinag-usapan natin yung targeted. Ngayon, sa pangkabuuan, paano nyo ginagamit ang Facebook? So sabi, based on the research, no, ni Mr. Sundar, part din siya ng team ng researchers sa Penn State. So sabi, the recommendation for the elderly is, rather than just browsing through feed after feed after feed on Facebook, actually do something on Facebook that can promote these positive outcomes. Diba? Gamitin natin yung Facebook para sa tama. Huwag natin gamitin yung Facebook para sa mga mali. No? Yun lang naman yun eh. Lalo na kapag nararamdaman nyo, masama rin po kasi yung sobrang nakaupo eh. Diba? May kasabihan nga, sitting is the new smoking eh. Okay. So, dapat mindful kayo sa paggamit ng inyong Facebook. Ayan. So, bago tayo pumunta sa susunod na slide, magbasa muna tayo ng comments, no? Sabi ni Sir Ed. And also, mayroong instant gratification for the senior citizens and a sense of belonging. Ayan, yung yun yung sinasabi natin, relatedness, yung community, lalo na, diba, sa Techie seniors, ginagamit natin yung Facebook to create
a friendly community, non-judgmental community for the elderly. So, kahit anong kahit anong level of knowledge nyo, hindi natin tinitignan yan sa Techie Seniors. Welcome tayong lahat as long as you are willing to learn. Kasi kung hindi kayo willing to learn, no, wala yung drive nyo to learn, paano tayo magkakaroon ng progress, di ba? Hindi naman pwede na siniscore yung mag-aral para sa inyo, di ba? So, kailangan yung cycle talaga or yung mga studies about senior citizens on how they use the internet should come from you, each one of you. Kasi kayo yung bumubuo ng population eh. So, paano natin mababago yung mga stigma, yung mga criticism sa mga senior citizens kung hindi kayo magiging part ng solution? Diba? Kung hindi kayo part ng solution, ibig sabihin, you're part of the problem. Okay? Automatic po yun kahit na wala kayong ginagawa. May kasabihan nga, indecision is a decision. No? Kapag hindi ka nag-decide ka na wala kang gagawin. Diba? Okay, so sabi ni Ma'am Josephine, positive and negative daw. Yan. Okay? So I hope that you will be mindful on how to use Facebook or any online platform. Wow, may wrong spelling pala ako, naging Facebook. Sorry po, kulang na yung letter O. Ayan, natawa tuloy ako. Okay. So, ang lesson lang is to use social media to enhance positive mental health. Kung sa bagay, kaya nga ginagamit na tools, ang mga tools because it help us to be better, di ba? It helps us to be better. No? Paano may mga iba kasi na nare-reach na yung point ng addiction eh, no, sa social media, yung parang nagiging toxic na, nagiging negative na yung effects, baka nasusunugan na kayo ng ulam, ng sinaing, yun lang naman yung lesson eh, di ba? Kahit anong sobra ay masama, or kahit anong kulang ay masama, parang ganun. So, tama lang, di ba? So, if you will use Facebook strategically, lalo na kung meron kayong online business, mas lalo kayong magbe-benefit, hindi lang for your well-being. Also, economically, di ba? Aayusin niyo yung financial status nyo pag marunong kayong gumamit ng Facebook at mag-promote ng products nyo, di ba? Lalo na ngayong Christmas, may naisip ba kayong bagong business? Di ba? Usong-usong ngayon, mga food businesses. So, dapat kahit sobrang liit lang yan, kaya nyo mag-promote ng inyong business sa Facebook. Siyempre, sa tulong ng Canva, dapat marunong din kayo mag-design para mas mapadali ang inyong pagde-design, no? Diba? Sabi nga natin, ang Canva is a revolutionary tool for designing. Kasi katulad ko as a programmer, hindi naman po ako magaling talaga mag-design. Pero with the help of Canva, nabibridge yung gap na yon, no? Or naayos yung weakness na yon sa side ko. Yan. Okay, so next slide. So additional comment pa ni Mr. Sundar, no? One of the researchers, sabi niya, with the COVID-19 restrictions, there's even greater social isolation for older adults, which means there's even greater need for social connection. That's true. Kaya meron tayong harmless internet friendships sa ating mga community or sessions sa Techie Seniors, no? Kaya nga meron tayong Zoom, Meet, and Greet session. Yung Techie Seniors Thursdays, the purpose nito is about awareness, no? Purpose is on spreading awareness on how to use the technology properly or the internet properly. Diba? Okay. So, gamitin natin ang Facebook ng tama. Lalo na at paparating na ang eleksyon. Nako, nararamdaman ko na nga yung pagkalat ng fake news. Ayan. At mga hoaxes at disinformation. Ayan. Okay? Programmers
or designers or programmers and designers should design the user interface for better user experience of older people. Ako, isa po akong programmer. So, ang message ko sa mga katrabaho ko or kasama ko sa IT industry, with the changes that we experienced during the pandemic, especially for the seniors who are the, sabihin natin, most vulnerable age group for the pandemic. We should evolve on how we design and launch our digital products. Kailangan, hindi nahihirapan gamitin ng isang senior citizen yung mga programs natin, yung mga codes natin, yung mga websites natin, yung mga mobile apps natin, di ba? Hindi dapat mahirapan ng isang senior citizen gamitin ang isang digital product, no? Kailangan magbago na rin yan. Yun yung sinasabi nating inclusion talaga. Kasi, dati, magpo-program kami, kung sino lang yung nasa office namin, parang yun na yung pwedeng mag-test. Ngayon, dapat may iba-iba na. May iba-iba ng types of users, no, na part ng quality assurance sa pag-test for the development cycle, no? Okay, so bago tayo next slide, let's check our new comments, no? So sabi ni Ma'am Vilma Acevedo, good afternoon, watching from San Pablo City, Laguna. FB user for 7 years, no? Self-study, learning Canva through your page. Thanks. Ayan. Thank you po, Ma'am Vilma. I hope you can join our FB group. Ayan. Okay, so balik tayo sa ating slide. Okay, so sabi ni Ma'am Evelyn, watching from Cabanatuan, Nueva Ecija. Ayan, so sabi ni Sir Ed, volunteer daw siya for beta tester for the apps. Ayan, kung may nakikinig man na digital development team, kung kailangan nyo ng elderly beta tester, you can contact Sir Edward Rivo. Yan, member ng Techie Seniors yan. Okay, so tapos na tayo sa first part, no, ng ating session for today, which is about using Facebook properly for senior citizens, no? You have to use Facebook strategically, no, and properly. Now, the Facebook papers, ayan. So last week, sobrang naging sikat si Mark Zuckerberg, yung CEO ng Facebook, di ba? Ito po yung kailangan natin maintindihan. Yung Facebook, yung word na Facebook can be the name of the company or the name of the social media platform that we are using. Pag sinabi natin social media platform, that's where we log in, no? Si Facebook, diba? Facebook as a digital social platform, yung application, yung program, yung website, no? Yung sinasabi nila na nag-change into Meta is the company. Okay? So, Facebook, the company will change its name to Meta, no? Hindi natin alam kung kailan talaga officially magbabago, no? Kasi syempre, kumbaga sa US, may counterpart yung BIR nila, diba? Sa mga stock exchange, mga permits nila doon, licenses, diba? So, yun po, baka kasi sabihin, yung Facebook website, pati yun, magbabago na, magiging meta.com na. Hindi po. No? Ang Facebook as a company owns other applications, no, or programs. Katulad ng WhatsApp. May gumagamit po kaya dito ng WhatsApp na messenger service at saka yung Instagram, no? So, kahit mag-change po ng name, yung company name na Facebook, hindi po magbabago yung mga
names ng mga apps na ito. Clear po ba yan? Ayan, para hindi po mag-create ng confusion kasi ngayon ang nangyayari is dual yung meaning ng Facebook, no? Facebook as a company, tapos Facebook as a website and the social media platform. Ayan. So, clear na po ba? Kung clear, thumbs up or press kayo ng heart. Ayan. No? Ang magbabago po ng name ay ang Facebook company. Hindi po yung Facebook website. Okay? Okay, good. Ang daming nag-thumbs up. Thank you. So, pag-usapan natin yung Facebook papers. Ano ba talaga yung Facebook papers, no? At hahayaan ko kayong mag-decide kung may connection ba yung pag-change ng Facebook company name to Meta if you become aware of what the Facebook papers are, no? Sige. So, next slide na tayo. So, reports about the Facebook papers, no? Ano ba talaga yung history or story ng Facebook papers niya? So, to shorten it, no? The Facebook papers are internal documents made public by whistleblower Francis Hogan, former FB product manager. No? Okay. So, magbigay pa nga po kayo ng ibang names ng whistleblowers. Dapat verified yan, ha? Baka mamaya ibang names yung ibigay nyo. Yung sikat na whistleblower na verified, bawal po yung fake news sa atin. Yeah. So, may sikat na whistleblower. Diba? Ginawan pa nga siya ng movie sa Netflix. Ayan. So, ang galing ni Mr. Abdel Agua si Snowden. Very good. Ayan. Diba? So, isa sa mga sikat na whistleblowers ay si Snowden. No? Buti na lang, sir, yun yung binigay nyo, hindi yung whistleblowers dito sa Philippines. Iwasan natin yan. Okay, wag na po ninyo sagutin yung mga ibang whistleblowers. Okay na po tayo kay Snowden. Ayan. So, ngayon, nagiging popular whistleblower naman ngayon ay babae, no? Si Frances Hogan. So, nag-share siya ng mga leaked documents. Ibig sabihin, leak, L-E-A-K-E-D. No? Ibig sabihin, hindi alam ng Facebook company na mag-share siya ng internal documents sa Wall Street Journal. Okay? Yung Wall Street Journal ay ka-level yan ng parang Philippine Daily Inquirer dito sa Philippines. Ibig sabihin, pinagkakatiwalaan yan na publication, news publication sa United States. No? So, si Frances Hogan, nag-share siya ng mga thousands, no? Hindi lang ito isang papel, hindi lang ito isang bond paper. Thousands of internal documents sa Wall Street Journal, no? So, sinasabi nung internal documents na yun na generally, the internal documents generally cast the company as a profit-driven and socially irresponsible, no? CEOs' public statements often differ from what these documents reveal. So, ano yung source natin dito sa news na to? Ito ang ating source, no? Papakita ko sa inyo. I-paste natin yun dito, yung URL natin. Galing yan sa Investopedia, no? So, if you want to learn more, pwede nyo pong basahin yan dito. I-paste ko po yan sa ating comment section para mabasa nyo rin later. Ayan. So, these are good references. Pag yung pumunta kayo sa Investopedia, ginagamit po yan ng mga investors, no? Mga financial employees, no? Yan. Sikat na resource po yan, yung Investopedia. Okay? So, yan po. Okay? So, ang sinasabi is, parang merong two sides yung Facebook as a company. So, meron syempre PR side, yung nakikita natin, yung mga press releases nila sa atin. Tapos, meron din yung internal side, kung ano talaga yung culture sa loob ng Facebook as a company. Diba? Okay, so bago tayo pumunta sa next slide,
Basahin muna natin yung comment ni Sir Edward. Sabi niya, yes, may connection yung change of company name with exclamation point pa yan. Sabi ni Sir Edward with feelings. Diba? Okay, so hello Ma'am Angelita Gregorio. Hello Ma'am Yoli Narciso from Rizal Province. Okay. Ayan, so next slide na tayo. So, hindi natin ibibigay lahat kung ano talaga yung nilalaman ng mga documents na yon kasi una, ang Techie Seniors naman ay hindi naman legal agency or group, no? So, i-share lang natin kung ano yung nakita natin sa article ng New York Times about the Facebook papers, no? So, ito yung isa nating source about this information. New York Times, no? Sikat din na news publication yan sa United States, no? Okay, so the Facebook papers and their fallout. Okay. Ayan. So sabi, meron din source sa CNN, no? Kailangan nyo lang hanapin. Kunwari, punta tayo sa google.com. Type nyo lang po dyan, Facebook. Facebook papers. Ayun. Okay, sobrang dami na. Ayan, meron kayo makikita sa Washington Post, the Facebook papers explained. Bakit ba natin kailangan alamin or magkaroon tayo ng pakialam kung ano ang Facebook papers? Kasi, ginagamit natin yung website, yung produkto, yung tool. So, anong epekto ng produkto nila sa atin? Diba? Ayan. Hindi lang sa pangsarili, sa community natin, hindi lang sa neighborhood, actually sa buong mundo, no? Ano yung impact ng Facebook sa mga important social issues, no? Anong naitutulong nila or hindi nila naitutulong, okay? So, ilan sa mga issues or reports about the Facebook papers are, meron tayong tatlo dito, no? Sabi, Facebook knew Instagram was worsening body image issues among teenagers, among other issues. So, kung alam ng isang kumpanya kung ano yung nagiging negative effects nun for a certain demographic, anong steps yung ginagawa nila para ayusin yun? So, lagi ko sinasabi sa mga sessions natin na always start with a question, no? Hindi lang ang mga answers natin ang nagpapakita kung gaano tayo katalino or nag-iisip, no? Makikita rin natin yung level of knowledge natin if we know how to ask the right questions. Diba? So always start with the question. No, second report is other documents raise questions about Facebook's role in election misinformation and the pro-Trump attack on the Capitol on January 6. So, may mga questions tayo. For example, yung mga Facebook ads ba, mga Facebook promotions ba, nagagamit ba yan ng mga politicians, ng mga dictators, no, yung mga bad influencers, no, para ikalat pa yung mga negative agendas nila. So, nagagamit ba yun ng Facebook at mas marami silang na-influensyahan kaya mas lalong gumugulo ang paligid natin? Diba? Okay. So, yan yung second question. No, third report or issue, no, na kasama doon sa Facebook papers. Misinformation and hate speech flourish on the site. So, totoo ba to or hindi? Ano po sa tingin nyo? Kung totoo, thumbs up. Kung hindi totoo, pwede po kayong gumamit ng mga ibang emoticons dyan like angry, sad, shocked, diba? Yan. So, ano po sa tingin nyo? Nagamit po ba ang Facebook para ipakalat pa ang hate speech, no? Racism, kahit dito sa Philippines, hindi natin matatawag na racism eh. Pero more of indigenous people siguro. Diba? So, marami ng thumbs up, no? Na nagagamit nga ang Facebook
to spread the hate speech, no? Misinformation and disinformation. Okay, so ito, may isi-share ako sa inyo. Hindi ko lang ito tinype sa ating presentation, pero later, isi-share din namin ito sa ating FB group or sa ating FB page. No? For our attendees today, our listeners today, I want you to understand what is the difference between misinformation and disinformation. Okay? Yung isa nag-uumpisa sa MIS, yung isa nag-uumpisa sa DIS. Okay? Misinformation versus disinformation, no? At kailan dapat gamitin yung mga words na to? Kasi minsan ginagamit natin yung misinformation na word kahit ang ibig pala talaga natin sabihin ay disinformation. Okay. So, ano muna yung misinformation? Pag sinabi natin misinformation, coming from the parang prefix na mis, your misinformation is misleading information, di ba? So, misinformation, misleading. Okay. So, madali siya tandaan. Created or shared without the intent to manipulate people. No, walang intention, wala siyang intention na magkalat ng maling balita. Okay, misinformation. So, walang intention to spread fake news. Nagkamali lang siya. Okay? Pag sinabi nating disinformation, there is a deliberate attempt. Pag sinabi nating deliberate, it is intentional. No? Disinformation are deliberate attempts to confuse or manipulate people with dishonest information. Okay? So, again, ang misleading information, walang intention na magkalat ng fake news or hindi ito propaganda. Pero, kunwari, may isa si person A, nagkalat siya ng intentionally, nagkalat siya ng propaganda, ng wrong information, no? At na-share niya sa Facebook account niya. May nakakita na isang tao na akala niya tama yun, ang ginawa nung Facebook user na yun, si person B, shinare niya sa Facebook account niya without researching. So, nakikita nyo, yung si person A, ang tawag doon is spreading disinformation. Si person B is spreading misinformation. Okay? Kasi si person B, wala naman siyang intention na magkalat talaga ng wrong information. Okay? So, kung clear po, thumbs up or heart. Ayan. So, ngayon, sana makakita na ako ng word na disinformation. Kasi lagi nating nakikita misinformation. Okay. So, meron din tayong hoax, no? Hoax. H-O-A-X. The hoax. Created to persuade people that things that are unsupported by facts are true, no? Ayan, no? Yung mga hoaxes natin dyan. Alam niyo po ba na hanggang ngayon, kung i-search niyo sa Facebook or sa internet na may mga tao pa rin na naniniwala na flat ang mundo. Nakakatawa man po pero totoo, meron pa po talagang events ang mga communities na ito. No, na naniniwala sila na flat na ang mundo kahit sobrang significant na ng space exploration natin, no? Andiyan na po yung science, pero kung pinipili ng tao na hindi maniwala, paano nang mangyayari sa atin, di ba? Kaya importante po sa mga head of the families natin, sa mga seniors na maging mapangmatyag. Di ba parang sa pera, sa 1,000, sa pay-per-views, pag naka-receive kayo ng 1,000 pesos, kahit nga sa mall in-ultraviolet nila yun, chine-check nila kung totoo. So, dapat ganun din sana tayo pag naka-receive tayo ng information, di ba? Kahit sa history ng Philippines, may isang dark era pa rin tayo na hindi pa rin tayo magkasundo doon, di ba? So, katulad nung sinasabi ko, dapat nag-agree tayo na nangyari yun, may mga abuses, no? Pero, kung choice mo talaga na suportahan yung political candidate na yun, okay, suportahan mo, but you should agree that
there were victims, no? Merong effects yon sa ating economy. Okay? Ayan. Okay. So, let's move on to our next. Ayan. Ito na yung nakakatuwang tanong para sa mga seniors. So, after learning about the issues, no, na present ng Facebook papers, no, sa tingin nyo ba, merong effect yon or isa ba yun sa mga reasons kung bakit nagbago ng company name ang Facebook? Yes or no? Ayan. So, kung yes, thumbs up, no? Or heart, diba? Ayan. So, why is Facebook changing its company name to Meta? At ano ba ang Meta? Ano ang Metaverse? No? Ayan. Okay? So, para mas ma-appreciate natin yung pagbabago nila ng branding, no? I-search natin kung ano yung mga obvious na Meta, Facebook. Okay. So ngayon, makikita nyo kagad sa Google, meron na kagad company profile, no? Short company profile on Wikipedia, no? Prepared na talaga ang Facebook company or ang Meta company to switching to the branding of Meta. So yung full company name talaga is Meta Platforms Inc. No, at ang founders niyan ay isa na si Mark Zuckerberg, no. So, full name Meta Platforms Inc. Pero short company name, no, is Meta. Ayan. Okay, so available na po ang kanilang Wikipedia, no, page. Ayan, the Facebook company is now Meta. Ayan, clear po Facebook company. Hindi po yung Facebook social media software or system or website. Okay? Ayan. Sige, tapos, check natin kung meron ng mga logos tayong makikita dito. Ayan. Ayun. So, nakita nyo, parang infinite, no? Infinity symbol. Tapos, dito sa sinishare ko ngayon na page, no? Ang source natin is Facebook. Nag-change na sila ng website logo, no? Na Meta. Okay? Tapos, dito sa short video clip na nakikita nyo pa yung mga ibang apps, no? Applications or softwares or systems na pag mamay-ari ng Facebook Meta company. Nalilito na ako. Ayan. So, meron pong Messenger, meron tayong WhatsApp, Instagram, yun po kasi talaga yung masikat, yung Oculus. Ayan. Okay? Okay, so, medyo mahaba po kasi yung presentation ni Mark Zuckerberg dun sa Meta presentation niya. Para mga 1 hour po kasi yun. Ayan. So, augmented reality, no? Nag-present si Mark Zuckerberg sa augmented reality meeting nila. Okay. So, ano ba yung ibig sabihin ng Meta? No? Nakuha nila yung word na Meta sa Greek. Ito ang Greek reference sa English word na beyond. Okay, no? The name change, which was announced by Zuckerberg, during the company's virtual reality and augmented reality conference, Facebook Connect aligns with its growing focus on the metaverse, which, di ba meron tayong universe, ngayon metaverse, no? Which refers to efforts to combine virtual and augmented reality technologies in a new online realm. Okay, so, ngayon, nagagamit natin yung virtual and augmented reality. Kunwari, sa Messenger, di ba meron tayong mga masks, virtual masks or faces na nagagamit doon. That is an example of virtual or augmented reality. Yung mga sinusuot nating devices sa VR devices natin
para maglaro ng games, no? So, parang ganun po iyon. Ayan. So, yung source natin for this information is based on CNN. Ayan. So, paste natin dito yung link. Tsaka, pipaste ko rin po yan sa ating comment section. Oops, nasama ko yung colon. Kaya, hindi siya maglilink. Sorry po. Okay. Ayan. Kasama na po. Okay, so balik tayo dito sa ating presentation. Ayan, clear na po ba kung anong ibig sabihin ng meta as a word, tapos yung metaverse as an IT term, no? Yung meaning ng metaverse, no? Pagdating sa meta as a company. Okay. Ayan. So, do you have any questions, no? For today? Ayan. So, diba? Parang in light of the issues presented in the Facebook papers, parang after several weeks, nagbago ng company name ang Facebook. So, diba parang dati ang Kentucky Fried Chicken, yun talaga yung name nila eh, tapos nag-change sila sa KFC. Diba may mga companies naman po talaga na nag-change ng names. Ayan. Okay, so, magbasa tayo ng mga comments. Okay. So, sabi ni Ma'am Nerissa, do you allow Wikipedia as a source on information and links? Yes. Kasi ako sa Wikipedia, it is a community effort, no? Hindi natin sasabihin na all the time, ayan na, hindi ko sasabihin na all the time Wikipedia is correct, no? If you understand how Wikipedia works, a certain page can be edited by anyone, but another person can also check that new information and can be corrected and edited. That's how Wikipedia works, diba? And of course, with citizen journalism, there's always a good side and bad side. No, it is up to us sa mga netizens, each individual, on how we verify and filter information. For me, I always read 3 articles, no, before presenting information. That's how I do it. Ayan. So, good afternoon, Ma'am Larda Zibal, Erica. Big thumbs up from Sir Oscar Esposo. Ayan, sabi ni Sir Abdel, yung mga flatliners daw, yun nga, yung mga naniniwala na ang Earth ay flat pa rin. Diba? Yun nga po napakatindi na nun, diba? Hindi po talaga ako makapaniwala, pero totoo talaga. So, comment ni Ma'am Nerissa, I am now confused about MIS and disinformation being Rappler as the source. What is your take on this, Miss Cory? Hindi ako yung expert to answer this question. Pero thank you dun sa comment mo, no? Siguro sasagutin ko to at the right time. Depende dun sa topic. Pero I see where you are going, Miss Nerissa. Hello, Sir Abdiel. Pero nasa flat world kasi we are using computer or devices every day. Thank you po sa joke. Ayan. So, nanonood daw ang daddy ko. Hello sa daddy tsaka sa mami namin, no? Sa Bagong Barrio, Caloocan. Ayan. So, sabi ni Sir Edward, world populated with avatars. Okay. So, meron pa po bang ibang questions? Ayan. So, kung wala po, gusto ko lang po ulitin na please answer our 7-day Better Sleep Challenge, no? Ayan. So, gusto ko pong makita na yung mga hindi po nakapag-present ng kanilang plans last time, hindi nakapag-screen share. Ayan, hindi po nasubukan mag-screen share. Next week po, sana masubukan nyo na para makita natin, no,
Ano ba yung purpose? Bakit natin tinuturo yung Zoom screen sharing? Kasi we're planning to invite senior citizens to become guests sa ating mga webinar. So, paano kayo makakapag-present ng inyong mga ideas, mga presentations nyo, Canva presentations nyo, kung hindi kayo marunong mag-screen share? Tapos, importante rin po kasi yung virtual background for the security of your home. Ayaw naman po natin makita yung ng ibang tao, yung background ng house nyo, kung nasan yung windows nyo, kung nasan yung doors nyo, di ba? So, importante rin po yung matutunan talaga yung virtual background sa Zoom. Ayan. So, sabi ni Ma'am Marilyn, maganda yung comment niya kasi generic naman eh. Hindi lang naman to tungkol sa topic natin today. So, changing a name can be a form of whitewash. Ayan. Okay? Ayan. Thank you, Ma'am Marilyn. Okay. So, I think that ends our webinar today. Sana marami kayong natutunan at magamit nyo ng maayos yung Facebook. No? Sana magamit nyo po ng maayos yung Facebook. At sana, katulad ng mga ibang business users natin, kumita rin kayo sa paggamit ng Facebook. Diba? Lalo na kung may mga digital skills kayo, like ang galing nyo na pala sa Canva, pwede na kayo maging social media manager, or pwede na kayo maging designer, no? So, pag pinopost nyo yung mga pictures nyo sa Canva, may makakakita niyan, at least 50 persons. Depende sa dami ng inyong friends. Sayang naman yung opportunity na makita nila yon, tapos itap nila kayo na baka, di ba, pwede pa nila kayong kunin project basis. Okay. So, sabi ni Ma'am Leila, this only shows that FB still has inadequate tools for detecting and dealing with misinformation, offensive materials, or those with harmful content. I agree. Sabi ni Ma'am Merly, Juralbal Peralta, yes, so much interested. Ayan. So, sabi ni Ma'am Ruby, thank you, Miss Cory. Ayan. You're welcome po. Okay, so I think it's time to play our video. Sa tingin ko, yan na lang po ang mga questions natin, no? See you next Friday for our Zoom meet and greet session, and you have to answer, no? Ang purpose natin for our Zoom meet and greet session is screen sharing again. So hanggang hindi natin naabot yung majority ng attendees natin sa Zoom na hindi nakakapag screen share, hindi po natin ito tatantanan. Ulit-ulitin po natin ito. No? Lessons will be repeated until they are learned. Ayan. Okay, so thank you everyone. See you next week. Bye. I-play ko na po ang ating video.